mahigit 200 na mga participants, delegates from the different sector, mga rice industry sector. So, malinaw dun sa lumabas sa summit na talagang ang pinakasalarin dito sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa ating bansa ay walang iba kundi yung pagpapatuloy ni Presidente sa pagpapatupad ng RA 11203 or yung Rice Liberalization Law. Kasabay nung inilabas niyang Executive Order na number 62 kung saan kitang-kita natin na hindi ito nakamit yung layunin no, na mapababa yung presyo ng bigas, bagkus ay mas ang kumita ay yung mga importers, mga exporting countries at syempre mga traders at saka mga millers. So despite yung mga palliative measures ng gobyerno last year at pagbungad ng taon 2025 ay nakita natin kung ano na naman yung pakulo ng gobyerno na sulit rice, Nutri-Rice, maximum suggested retail price at ito uli yung food emergency crisis ay lahat ito ay mauulit at mauulit lang yung mga ipinapatupad niya na mga band-aid solutions dahil hindi nila tinutumbok, hindi nila niro-root out kung bakit nagpapatuloy yung napakataas na presyo ng bigas despite yung mga batas na pinirmahan nila, yung anti-sabotage smuggling law. Lahat yan ay puro paikot-ikot lang despite yung meron hearing sa Quadcom no na Quinta Committee. Yung Quinta Committee na binabanggit din ulit na bakit napakataas ang presyo ng bigas despite yung ibinaba na yung taripa, despite yung bumaba yung presyo ng bigas sa world market, pero nagpapatuloy na tumataas dahil doon sa RA 11203 na talagang totally tinanggal niya yung mandate ng gobyerno para mag-investigate, para ipakulong yung mga profiteers, mga smugglers, mga hoarders. Lahat yan ay umiikot lang na hindi nila tinuturol yung pinakaugat nung nagpapatuloy na krisis natin sa pagkain. At walang ibang sisisihin, Sir Mark, kundi si Presidente dahil ipinagpapatuloy niya yung batas, kasabay nun ay syempre sa panahon ng eleksyon, kailangan din singilin si Cynthia Villar at saka si Gloria Macapagal Arroyo. Ma'am Cathy, ito pong pagpapatupad ng ipapatupad nila na emergency doon sa food security po natin sa darating na January 22. Ito'y pagbibigay ng lisensya sa Department of Agriculture na ilabas ang nasa 300,000 mahigit na tonelada ng mga bigas na siya daw ay mag-i-stabilize doon sa presyuhan sa merkado. Do you think ito may epekto po ba talaga sa palagay ninyo sa inyong hanay? Actually, Sir Mark, gaya ng nabanggit ko kanina, another palliative measure, same face ng Department of Agriculture kasi palaging binabanggit niya na bababa yung presyo ng bigas. Ang dami-dami niyang mga pinapatupad na programa, Rice for All. Pero nananatiling napakataas yung presyo ng bigas. Ngayon, ginamit nila yung amendments nung RCEP o yung Rice Competitive Enhancement Fund na kapag nag-declare ng food security emergency ay pwedeng pumasok ang gobyerno para kuno magbenta ng mababang presyo no or ang pinakamahirap dito ay pwede silang mag-import. Yung binanggit nila na aging yung 300,000 metric tons sa mga bodega ng NFA ay 2 months pa lang yan. Well, para gagamitin nila para kuno ay mapababa yung presyo ng bigas sa pagdinala sa. Pero alalahanin natin, Sir Mark, yung 300,000 metric tons na binabanggit ng DA, ang priority nila ay yung mga LGUs, hindi yung pagdadala sa mga palengke. LGUs at saka mga kadiwa centers. No? So hindi yan talaga makapagpapababa ng presyo ng bigas sa palengke. Kailanman. Yes po. Ma'am Cathy, ito sa mga binabanggit nyo lahat, it seems that talagang panahon na talagang challenging talaga itong para sa mga magsasaka at mga consumer. Kung ikukumpara, tracing for example from the history ng presyuhan po natin, gaano kahirap ngayon ang maging isang magsasaka at consumer itong mga panahon na ito?
Oo, actually, Sir Mark, mula nung talagang dahil sa kainutilan ng gobyerno na mag-impose ng price control, mag-regulate ng presyo ng bigas, yung presyo ng palay ng ating mga magsasaka ay talagang nananatiling napakababa at higit lalo nilang maramdaman yung pagbaba ng presyo ng bigas despite yung ng palay, despite yung kagagaling natin sa mga kalamidad nung El Nino at saka nung mga tuloy-tuloy na bagyo nung nakaraang taon. Nung ibinaba yung taripa ng June, July, ay talagang yung presyo ng palay ng ating mga magsasaka sa panahon na yun ay 12 hanggang 18 pesos per kilo ang farm gate price. Given na ang cost of production ng ating mga magsasaka dahil sa tuloy-tuloy na tumataas ang presyo ng mga pangangailangan nila sa pagsasaka ay 17 pesos per kilo of palay yung cost of production. So, yung 18 pesos na hindi naman lahat nabenta ng 18 pesos, asan ang kita doon? Kaya tuloy-tuloy talaga yung paglubog sa utang ng ating mga magsasaka dulot nung RA 11203 na talagang kalakhan sa mga palay ng ating mga magsasaka ay presyo na idinidikta ng mga traders at saka mga millers. So sa palagay ninyo mas ano ba Ma'am Cathy, sorry, mas humihirap ba ngayon na talaga when it comes sa part ng sektor ng mga magsasaka at siyempre sa mga mamimili ng bigas itong mga panahon na ito? Ay sobrang hirap, Sir Mark, kasi mga magsasaka na ngayon dahil dun sa nangyari last year, wala na silang pwedeng mautangan. Paikot-ikot na sila kung saan pwedeng mangutang dahil sabi nila, wala nang magpapautang sa amin kasi hindi kami nakabayad ng 2 season na wala kaming naani. Kaya nga yung panawagan ng Bantay Bigas at mga magsasaka na 25,000 compensation dahil doon sa pagkasira ng kanilang produkto nung nagdaang taon ay nananatiling panawagan dahil ito, ang gobyerno ay nakita natin kung paano niya hinaharap yung krisis ng ating mga magsasaka. Ma'am Cathy, sa inyong perspektibo, sa mga samahan po ninyo, hindi lamang ng Bantay Bigas, kundi sa lahat ng mga may kinalaman po sa mga nagtatanim at nasa sektor po ng agrikultura, itong binabanggit po ng Pangulo na hindi nagtutugma ang demand at supply curve. Kaya daw hanggang kasalukuyan, hindi daw nila maibaba yung pong presyuhan. Anong pagkakaintindi nyo po dito? Ever since ganyan yung Pangulo na yung hindi magtutugma dahil nakatungtong sila dun sa solusyon ng ating krisis sa pagkain sa pag-i-import. Hindi nila nakikita yung capacity ng ating mga magsasaka na kapag tinulungan nila, kapag ginawang prioridad ng gobyerno yung pagtulong sa ating mga magsasaka, ay kaya niyang likhain yung ating pangangailangan sa pagkain. Pangalawa, hindi na alam ng Pangulo kung ilan na talagang pumapasok. Wala tayong krisis sa bigas. Manapakaraming bigas na umiikot sa ating palengke. Yung given na yung ngayong taon ay umabot sa 4.68 million yung na-import. So walang ang dami-daming bigas sa palengke. Ang wala ay yung mababang presyo, yung pangako ng ni BBM na 20 pesos per kilo at hindi niya mailapit yung presyo ng bigas sa 20 pesos per kilo. At yung talagang yung mga solutions ng gobyerno ay talagang very, very limited. Napakaliit given na ang laki-laki ng problema natin sa usapin sa pagkain. Dapat challenge kay BBM yung nagsasabi na maraming lumaki yung nagsasabing nakakaranas sila ng involuntary hunger. Bakit? Ibig sabihin yung mga policies and programs niya para sa food security ng bansa ay hindi nagtutugma, hindi naaayon dun sa realidad. So yun yung dapat niyang tignan. Pero ang mahirap ay talagang nakatungtong siya dun sa ang inaasahan niya para mapababa ang presyo ng bigas ay syempre ay yung pag-i-import na alam naman natin pagdating sa presyo ng bigas sa world market ay napaka-volatile yan dahil nagbabase sa available ng bigas na ibebenta ng mga exporting countries. Ngayon, dahil tayo yung number 1 rice net importer sa buong mundo, given na tayo ay isang agricultural na bansa, tayo pa yung lumilikha o mas nagpupush na mapataas yung presyo ng bigas sa world market dahil sa laki ng ating ini-import. Ma'am Cathy, given 3 taon na lamang ang natitira sa administrasyon ng Marcos Jr., ito po ba may pag-asa pa sa palagay ninyo?
Actually, sa pagsusuri natin sa halos 3 taon na ni BBM Kaya pa. sa panunungkulan, ay kung kami ang tatanungin, kayang-kaya kung makikinig siya sa mga magsasaka, kayang-kaya kung papakinggan niya yung mga panawagan ng Bantay Bigas at ng malawak na bilang ng mga magsasaka. Dahil simple lang naman yung demands ng mga magsasaka. Kailangan i-ensure seguridad ng mga magsasaka sa lupang sinasaka nila. Dapat hindi malasan use conversion. I-ensure ng gobyerno yung subsidies ng ating mga magsasaka. Subsidies, support subsidy, 25,000 pesos per magsasaka at 25,000 pesos sa compensation. Ang laki-laki ng budget ng mga DPWH, 1.1 trillion. Samantala, ang agriculture ay 219 billion. 219 billion compared mo dun sa pondo ng DPWH. At ang pinakamasakit pa dito, Sir Mark, di ba, inamend nila yung RA 11203 o yung RCEP na yung RCEP ay in-extend hanggang 2031 kung saan yung 10 billion na pondo ng RCEP ay ginawa na nilang 30 billion at 15 billion dun ay para sa farm-to-market road. Yung farm-to-market road na yan ay discretion pa ni BBM kung saan niya gagamitin. Sa halip na yung 15 billion ay ilaan natin sa NFA para mamili ng malaking significant volume ng palay ng ating mga magsasaka para at i-ensure na mataas sa presyo yung pamimili ng NFA at ipapagiling natin yan, dalhin natin sa palengke para magkaroon ng pagpipilian yung ating mga kababayan na mababang presyo. Walang ganun ang administrasyon BBM. Ma'am Cathy, lastly na lang po, no? Ano pong susunod na hakbang ng Bantay Bigas at inyong mga kasamahan pagkatapos po itong National Rice Summit? Ano pa po ang inyong magiging hakbang po dito para po talagang kalampagin ang ating pong gobyerno hinggil sa mga pulisiya po nila dito sa agrikultura? Maraming salamat, Mark, sa tanong. Actually, yung manifesto na nabuo dito sa 5th National People's Rice Summit ay gagamitin namin yan para para sa lobbying, lalong-lalo na ngayong eleksyon. Kasabay niyan ay ipapalaganap namin yung effect ng RA 11203. Magiging basis namin yung manifesto para doon sa pagmumulat pa rin sa malawak na hanay ng ating mga magsasaka ng mga iba't ibang sektor para talagang magsama-sama na para itulak ang gobyerno na ibasura na yung RA 11203 o Rice Liberalization Law. Kasabay nung walang ibang dapat gawin ang gobyerno kundi kung gusto niyang ma-attain yung ating kasiguruduhan sa pagkain, ay wala siyang ibang dapat gawin kundi gawin niyang prioridad yung agrikultura sa pamamagitan ng pagsasabatas ng Genuine Agrarian Reform Bill o Land to the Tillers. Kasabay yung mga talagang subsidies, mga post-harvest facilities, irrigation sa ating mga magsasaka at higit sa lahat ay subsidy ng gobyerno para sa abot kayang presyo ng bigas sa palengke. Ibasura yung RA 11203, yung Executive Order number 62, lahat yan ay talagang, yan ang pinaka-ugat nung tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa ating bansa. At syempre, hulihin yung mga mafia dyan sa loob ng Department of Agriculture. Kaya nagtatribe, kaya tuloy-tuloy yung mga smuggling, tuloy-tuloy yung profiteering. Kasi kasabwat ang mismo ang Department of Agriculture. Ma'am Cathy Estavillo, tagapagsalita po ng Bantay Bigas. Maraming salamat po for taking our call and God bless, ma'am. Maraming salamat din at mabuhay ang inyong programa. Idol, yan po ang ating